naiwan siya. Bakla. Bakla na yung puno. Sabay sa gati ang mga sikat sa mga workout Islander. Nakita ko dito. Yes, couple rings. Yes, all power. It's here. Come on, ladies, energy. I'm going to make this fly. You've got to have more fun. Gago. Dahil taga-buo pa yan.
gagawin.